Top of the food chain, pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Natikman mo na ba ang sarap ng pagkaing pangat? Uy, Gagi, pare. Ay. Alam mo ba in Bicol, Awa. parang may pinangat. But pinangat, it's like ulam talaga. Ano yung pinangat sa inyo? Paano Pinangat niluto? para siyang seafoods, tapos nakabalot siya into dahon. Ah. Tapos parang ini-steam mo siya and all. Awa, dito kasi sa Maynila, ang pangat, Oh. alam mo yon? Ano yun? Ibig sabihin nun, pangatlong init. Pero safe pa naman and all. Hindi pa siya maasim-asim Actually, depende. sa stomach mo. Oo. Lalong-lalo na kakatapos lang ng Pasko, Noche Buena, 'di ba? Pagalingan 'yan. Oo. Kung paano mo ipapangat yung ulam ninyo. Legit yan. Pero definitely yes. Oo, nakatikim na ako ng pangat. And so far, so good naman. Wala Awa. naman akong pinipili. Totoo, tsaka lalo na may mga ulam naman na habang tumatagal, lalong Sumasarap. Sisimulo ako. Totoo. Katulad ng menudo. Yung may mga sauce. Oo. Kasi mas nanunuot daw sa karne. Totoo. Usually yung mga may toyo yan. Ay, oo. Kaya mga babae. yan. Ganyan. Totoo. Kaya masarap magjowa ng mga may edad na. Ay, oo. Diba? Legit yan. Kasi, Diba? kasi para silang wine, pinagtibay na ng panahon. Oo. Pinaasim na ng tadhana. Totoo. Oh. Tignan mo, Tanya Chinita. Ay, oo. Di ba? Yan yung auntie mo na talagang, Ay, oo. Parang sasabihin mo talaga, ha? Heaven Peralejo, ikaw ba yan? Mag-heaven peralejo ka ba? Tanya Chinita na yun eh. Kaya nga pinagsama-samang Heaven, Tanya, lahat na and all. Diba? Pero balik tayo sa usapang Noche Buena, lumalayo ka na, utak babae ka na naman eh, babaero. Ay nako, eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang mga ganap Matapos ang Noche Buena! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga sisihan. Biko, anong gusto mong ulam for today's video na may radyo? Kahit anong gusto mo, go! Gusto ko ng steak na may lengwa at kabyar. Ano pinagsasabi mo? Yung meron lang tayo sa ref galing Noche Buena. Sabi mo kasi kahit ano, kaya di ba? Huwag mo iniinit ulo ko, Mar! Paskong Pasko sa Mariosep! Sorry na Biko, wag na mainit ulo mo. Sinilang na si Jesus tas ganyan ka. Kasi ikaw so anong gusto mo ng ulam? Syempre, gusto ko yung specialty mo. Ay. Palabok at kare-kare. Sige. Wait, ilalabas ko na. Ilabas mo. Hala, Biko, yung kare-kare mo bumubula na. Tsaka yung palabok ko, ang asim na ng amoy. Mar! Diba sabi ko sa'yo gumamit ka ng serving spoon pag sasandok? Tingnan mo, napanis tuloy. Kakakaukaw mo yan Ba't ako? Ay, tsaka sabi ko sa'yo, ilagay mo sa frigidaire, diba? Bakit sa baba mo lang nilagay? Naku talaga, Mar. Ikaw naman yung naglagay niyan sa frigidaire, hindi naman ako Dadahilan ka pa. Ayan. Oy, legit to mga nanay usually to yung mga nagsisisihan. Awa. Kung bakit napanis, bakit mo kinaukaw yung ulam ninyo and all. Ayan, totoo. Yan. Ewan ko kung sa inyo sa Bicol, sa amin kasi sa Pampanga, may mga practices para yung mga ulam na inihanda nyo tatagal pa. Okay. So number 1 dyan, kailangan may serving spoon ka. Tama, bawal yung nalalawayan. Oo, bawal yung nakakaukaw. Yan. Iba pa man din dinadaliri. Di ba? Kasi mas masarap daw yung ulam kapag kinakamay Oo, kasi maalat-alat. Totoo. Oh. Tapos meron din dyan, yung bago mo iserve yung pinakaulam, magtatabi ka na kagad. Bakit? Kasi daw, kapag nakaukaw na nga yun nga, nahalo-halo na, yung bakterya papasok, mas mabilis mapanis. I see. Tsaka, well, hindi naman ako nagluluto, pero tama ba, dapat may, yung lahat ng pagkain na may suka, matagal din yung buhay. Awa, totoo. Kaya sa Bicol naman, I don't know sa inyo din, nilalagyan namin ng at least kahit teaspoon na suka yung mga kanin namin. Ayan. Kahit yung Graham. Oo. Suka. Yung buko salad. Naging sweet and sour.
Tsaka ano din, yung mga ulam na may kamatis, yun yung mga mabilis mapanis. Oo, kaya dapat yun yung mga nilalagay sa freezer. Ay, oo. So mga kabisyo, alam nyo na, iwasan ang pagkaukaw sa pagkain at sa relasyon. Huwag kayong dukot ng dukot. Tama. Anyway, that's number 1. Buwan naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Mga dua. Ito ang mga bayanihan. Oy! Kumaring Robin Shena, girl! Para sa inyo, lechon! Mga natira namin ng Noche Buena! Ay, wow! Maraming salamat, kumaring Jessa. Diyos ko! Naku, masarap ilitsong waksiw ito. Diba? Mangkukulo. Ako rin may ibibigay sa iyo, kumaring Jessa. Ito, crispy pata. Wow! Ang sarap naman nito. Isisigang namin Ay, to. pak! I love it! Anong pinag-uusapan niyo dyan? Hindi. Nagpapalitan lang kasi kami ng ulam galing Noche Buena. Tama! Ikaw ba, Mara, no? Baka may tira ka pa dyan. Iritaso natin. Ogo! Ilabas mo. Wala Naubos na namin lahat. Alam niyo naman kami, isang kahig, isang tuka. Ay, sige. Bigyan na lang namin. Bigyan ka na lang namin. Sige, bigyan Ako, natin. kawawa naman tong batang to. Oo nga. Ayan. Hindi, kahit pala nakakatawa yung mga skit natin, kahit papano may aral din. At the end of the day, ang essence talaga ng holidays na ito, ng season na to, ay bayanihan. Bigayan. Bibigyan mo ng tulong yung mga kapos din. Kasi hindi lahat merry talaga yung Christmas and all. Oo. Pero maalala lang kung magbibigay lang din naman kayo, make sure nyo namang hindi panis. Oo nga, wag namang expired. Kasi nasasabi namin to, naranasan na namin ito. Kaya nga, buti na lang hindi kami choosy. Kahit 2 weeks na yan, kinakain pa rin namin. Oo, laban na talaga yan. May mga ganyang tao mamimigay sila kasi wala ng space sa freezer. Yan. Diba? Sana wag tayong ugaling tipaklong. Tama yan. Yung nakaraang misa, yan yung sinabi sa amin nung pare. Sana daw, bukod sa sympathy, empathic din. Ayan. Yan, nararamdaman natin sila at alam natin kung bakit tayo magbibigay sa kanila. I mean, like, parang nararamdaman mo sila kaya ka magbibigay sa kanila. Totoo. Diba? Madali lang kasi sa atin magsabi na, ay, nakakaawa naman. And then, what's next? Totoo. Yes, kala mo naman. Totoo yung sinabi mo, Konyo Bicolano, may iba din naman kasi na namigay ng Pasko, pero ang purpose nila, i-post sa social media. Totoo yan. Sabihin na may nagawa silang maganda. Diba? Pero hindi naman talaga sila namigay. Nag-posing-posing lang sila. Kaya nga, pa-vlog-vlog lang. Ay, naku, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito, at baka may gusto kang ipadala sa amin, kahit panis na yan, kakainin namin yan. Oo, katabi lang yan ng Star City, kabisyo. Kaya nga. I-message mo na kami para hintayin ka namin sa labas ng building namin. G! Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami kailan? Mamaya pa hanggang 3:00 para bigyan kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana. Sasakyan si